May gabi, kani ami pagkakalo. Pasalungog sa among pinanggang guyadaan. Nag-oman ni Tepan TYRC pa. Pata-pata ko niya kung hindi mo na. Unya, nagpasalamat ko ni Board Tepan sa iyong pahatagan na kuligan yun nga makaparis niya, isa sa mga paris niya sa Kulako Pastor Ibon. Iya kong i-introduce o ingon man ni board member Yuridaan sa mga say nangustog naman. Kami duha si ako maparis ni board Tepan sa Kulako Pastor Ibon. Thank you board member Yuridaan. O ang ako ikasulti ni board Tepan, bisan pa sa iyang pagka-popular na niya, pasalamat ko nga bisan gamay nga katipak ko gamay nga dumog popular tungod kang board Tepan sa Kulako Pastor Ibon. Unya, thank you kaayo board sa tanan ni pagkakatagan kanako nga kahigayunan nga naingon ko niini bisan gamay yun ay nakailanan ako, no? Unya nga itong ikuan nga maayon ko kay board Tepan. Dili ka makadumog niya nga masupo kayo. Tingali ko masabuno siya ka na kung grabe na. Pero masinabuton, humble pa din kaayo. Sa iyang pagka-popular na, di ka magkakita na nga nagtaas ang iyang timog, nga nagpataas siya sa iyang garbo. Muna na kayo kung mauntingaling gahatagan si Board Tepan at igon-ini ka. Ka-popular, igon-anak ka iyang dinagatan tungod sa iyang pagka-humble. Nga tunog niya po sa salita ngayon. Ay, Pasko ninyo. Para December. Totoo ka lang mo balik. Totoo mo ito madali. Kaya po istorya lang ko, nabaw ko si Iban na sa Kuntapan. Sa mga dito sa Oslo, sa karaang mga katigwangan, na kaniminatay nga gihaya, mayroon sila, kinsa din namatay. Yawa, Iban maan. Tanaw nila sa itsura sa minatay, mayroon sila, maayo ilang paglakaw. Kaya ganyan pagpunta ko, nagpahiyong siya na ako. Maayo paglakaw, tanaw yung murarag na tulog. Karaan mo katigwangan kung sinsura sa milatay. Maayo yung paglakaw, wala na siya naglilihan, wala siya di kayo. Saan ka na mo yung paminatay na magbukot? Yung mobile pa, bro, kung yung itinigtanaw ni mo. Usap kami natay, ikutang ilaw sa kalubihan, kaya naghatod sa paglulong na mahingi pa man. Kung ikot Danaw, sa Danaw, sa una, na nag-interior sa Danaw, ang magandang kapit parang sa kanto. Kaya di ako makakagpuan. Magandang gabi sa Kanoy, ang apo ng may-ari ng Luway SP, sa Torrences, sa Francis. Hindi po masyadong magtingin kami sa kano, mga sabihin niya na ilang ako sa kanya. Sabi naman mga bayo, pwede dito sa ilang istasyon. Uli na ko sa nito sila. Ang minakadaminteryo sa mga sadan na usar ang yun na, minakadaminteryo sa bukid, muna ang maghatulong lubong, pero yung anak ng bukid sa Danaw, naghatod sila lubong, na may nagpiyesa na pisito sa kanyang kapiliyahan Danaw ang tingali, na may liang hatod sa lubong, ang anatay, bukan sa mga kapiliyahan. Pero magkita. O kalang ang mubalik, tunay namatay sa amo dito sa mga sa Tanawan High School, tricycle driver, namatay kay nabagaan ka ng multicab, patay siya, pero ang estudyante na luwas. Sa niya namatay siya, o sa kasimana, nagpadambo nga, update itaw na kung ditso, ipagtikinita. Iaptan, nagpadambo mo siya nga magpaatok siya. Diyan sa namatay ang mong silingan, kusok ay mo lahat ng asawa. Sa niya namatay siya, huwag magtulong ang asawa o balik ba? Pero ang iyang pagbalik, kalahati tulog siya, at kalahati gising. Sabi, ampo ako, kay 13 ni Tagudre. Pili ko mahimutang iska may asawa. Ampo itaon ko. Sa diyan namatay sa nga kumanoy, kaya katong manoy sa una, namatay ko siya ng lung cancer, kung sa sigarilyo. Mahilig kasi mga sigarilyo yung ano ko, yung kuya ko, Mr. Kanoy. Kaya na-cancer siya sa lung cancer. Kaya ewan ko sa akin, noong 1970, nagsisigarilyo na ako. Hanggang ngayon
klase. Kasi sigarilyo ko walang puso. Ayaw mo puso ko sigarilyo ko, harmless. Pwede mo dyan iban. Yung kuya ko namatay sa lang cancer, sabi ng mga kapatid, mura ko nabuwang ako mabuwang eh, mga iring, mga iro, yan ang istoryahon. Inikaw niya, ang mga iring, mga iro, ano na siya tapan, ito dito kumanong, sige mo ngayon kanon, wala mo mutawag tanong sa mga isa. Yan ang istoryahon pa, kanyang namatay siya, nakitingali iyang kakay, kani ang chapel, kani ang balay, kani ang highway pa doon sa semeteryo. Paglinggo ng purlon, pag-agi sa bahay, ang talang ng iro, ibabag sa purlon. Pag-iro ito, ibabag. Huwagin yung purlon, pag-agi ng purlon, ang talang iro, sunod. Ay, kung ako kayo mamatay, no? Kusunod ba ka mga laki? Pagkano na mga laki, nawala yung stand ako gamitin. Tingnan lang nga, dagdagan mo na 100 kasi yung papa ko nag-bypass ng heart at nagkamay. Dagdagan mo na 100, kumiyak ko tik. Bakit ka ba man? Dagdagan mo na 50 kasi tatay ko na oxygen. Nakailan ko na diba 1970, di pa ni sa DYRC, nakatapat sa Sibulog-Togs. Di naman dyan DYRC sa una. Naka sa Sibulog-Togs sa una, ano pa yan, banana application, naka-barbed wire. Doon ako dinala ng boyfriend ko, yung barbed wire. Kata ko dito mga matyo, si Tiba, mag-host ko ka matyo. O isa kailan ako. Yung tig-apil ng ko ka matyo, maglama ka ng DYHP sa Oslo, bugis ko kanta. Kanta naman ko sa matyo sa DYHP, so nakailan na siya na ako. 1980, nasold ko sa Bumbo Radio, naginganlan ko sa mga manditiro, ginay pang pinakay, reporter ko nga bayot na maghilak na mag-report. I-apply ko sa YHP 1983, yung siya nga, ay wala man may news na rin, music naman may, ano siya. Pagkabutag mo sa Papuan, ibalik ko dito siya. Bino, report ko ma, inayot ang giyapon. Kung ito, nasold ko sa YHP, reporter, i-apply sa programa, kaya kamaon ng programa. Sa diyan nilang sa siya, kung kanang sa resultas politiko, ito na po nga, yung mga announcer, no? Kaya, ang iyong mga programa sa taon, yaman gihangyo ang station manager mo sa Cedric Tumulak, yaman gihangyo nga, Dino, may popular Dino, ako ipalit ko niya sa alas 4, sa alas 5, painitan niya ibang gina, hindi pa tayo ito. Papa mo kuya oras, at ito, kasi tulong ko bito, tulong ko muyang oras, tulong ko gano'n yung kiyabang, yung malay ko kuya, stress ako, itawa ko black ko, mas stress nyo, kung sa hapon, pampor sa niya kanang bagluki kuban sa hapon, no? Sa gaman. Una nga, aglangsad niya, konsyal sa Lisay, konsyal sa, aglangsad na siya na board member na mo, tumisige may pangampanya ni Madam Yole, at sa mga bukid na wala tao dito niya, manaay may bayad o buwan, hindi ko mag-histot kasi sabi, nagtabay na ko pag-sold sa UHP, nagkabot sila siya, ay, Dino, so dire, haros parto, kaya aircon na sa kwarto ko, yung mga nag-aircon, kaya amon ko, ato ko to, silang garags, tabatagan ko din, mamiyon yung kami, katulog ni Corrente. Asa sa kurang balit, iba, pero ito kita, laki, ate ko. Bang, katulog ni Hakban, salamat po sa ako naging work ka ganita. 1983 sa naging ako sa YHP. Nung ginawa niya yung hagdanan na sirkana ko, ito pang kapapasok. Alagaan ko yung hagdanan na yun. Diba? Tagalog na Tagalog. Tagalog na ba? Talagang i-care ko yung hagdanan ako pampingan ba? Kaya dili ko kasaka sa YHP kung ako po ni mo taoring hagdan sa kawayan ng hagdanan. Ako ang pingan, kaya dili ko garahan sa YHP, kaya kinagiguang matad ko, ano kaya po ko agit, hindi mo ko kaambak. Ako kaya yung YHP, may nakandana. Ikwenta ko nakandana. Kung kakatuwing sa sinta, paglisod ko mga kuan. Ako ba, ako nag-ingon, sa namatay ako mama, akong ginano ko mama, pagturog yun sa lumon, pagturog yun sa nito, akong ginano ko mama nga, ma, kung ako niya mamatay, sugata ko, kaya hindi ko tutulog sa po aki. Kung nagkaroon, bilang extra, pan!
Ako nagmamatay sugat, ako nagsugat. Maraming salamat po. Kitanan. Dito na ang sabi ni Pagkumidya, sir. Kaya dito lang ko kayo, unahan ko mabita. Ako na tayo ulan. Kansis kailan kayo, buliwan ko ni Rungulya. Sakit kayo na. Ang ginawa yun, lungan yun si Gulya, 1982. Sabi ni Diban, pero si Gulya na, radyo ako ato, wala pa ko, 1992 ko isod. Una gina si Diban, Gulya, birthday nila sa club. Lugay na kayo may kauban ni Board sa automatic gitara nila. Kanya, idaro man kayo ako, dinang kumidya. Wako'y kasulti ni Board, grabe. Ang tanang sikreto, isukan yun yan ako, mga problema. Dami ka usta, sulti siya ng Gulya, di kami bilang tulong, magkuyog firme, isang sauti, kami bilang tulong. Dami ka usta nga, sakitan sa inyo Gulya dato, isang niya kinamo ni Gulya nga, dako sila problema ba? Ano Gulya? Gan, sinumdong ka ka? Dahil sa liig dami, ang tanang kita, ako pinaghatag ng Tiban. Pinaghatag ng Tiban. Pinangga kayo ng buhay kay Sukit. Simple na tao. Pinagatuig. Pinagbi kayo. Why, Asher? Limang ka sa kayo. Orginter. Ito pa ito palas. Nanaog. Naugan ako. Nagtaog. Ito ng siyapoy. Guna ni saya extra report, iya ko napipusa lang. Tingnan ako lang yung isulti yung sigaw. Kaya hindi tayo sa mo, tama ba? Muna para na ako, sakit kayo. Pinakatuig ko yung, higaan ko na ako magsunban. Doon katuig ko na yung magsunban. Doon sa kamay tao, titipan. Marisan sa si Alan Kamot. Grabe. Una ito lang kayo ng bukas o no? Si Pedro. Diyan, anak mo gumis nga ni Tiban dyan ko. Diyan, para na ko dyan. Hiro ka, hiro po itang salot ko ni mo. Ayaw-ayaw dyan. Tingnan mo ito. Mayong gabi ka na kong tanan. Sisi usto ka to, yung nagkakauban ni Tejang ko. Bisan sa iyong mga achievements sa kinabuhi, nagpabili ko mo. Di ka makakita na makasuko. Kung mapatawag na sa recording, isapot na siya ang isulti mo, anak ka yun. Kapoy ni mo. Tejang, salamat kay mo kong ipa-appeal sa mga papasultihon. Salamat sa imong pagsalig. Ug salamat sa imong kaayo. Sinudyang ko ang dili mapulaan sa kayabag sa kong tingog. Wala ko pa na niya kung nanay kanta ni Chong, anong pagkantahon mong gikunin mo nga. Yabag mo kay ko siya. Kung yabag kay kalipay na sa listener, kanta niya. Kung di paminaw, gid mo sa kung napapasultihon, usa lagi na akong kanta. Kanta lang pa na siya skillet sa lamisa, magtuko. Nagaanan eh. Siya nga nung kayabag sa di mo. Pero noy, gusto na ko makita, imo pahiyong kaya kadahuman ako kanta, makita kita ko, magpapahiyong ka, na malingaw ka. Ituon sa langit nga bisit lang karoon. Dili sa makahayag sa kanato, bidan at salmong kagabiton. Di maluwagkan kita sa bisira, sa bisira.
and may your soul rest in peace. Daghan mi, nga nagpagkaki mo, o kinawag pa sa gabi sa buwan ng tabangan paghihapon ng iba sa imong programa, magpabilin ako na po ang pasunihon. Salamat. Ayaw mo rin gamitan. Alam mo po ito, nagla sa mga emosyonal ko sa tao. Ako, di ko malimot, board ko ito ang nagsikot siya ng board paper. Way back 1995, sa 1984 dito ko sa Manila, i-apply ko ni Butch Canoy. Dito ko sa Makati. Sir, pwede ba kung mabalik sa DWH? Yes. Ulit sa DWH. 1995, hindi ko mareho. Dito ko nakita katiban. Di ka nag-jesing ba? Oo, kasi siya mabuhay na Pilipinas, board member. Diyan ko siya. Pwede ba? Huwag pala kong balik sa DWHP. Kahit 5 years di ko nawa sa DWHP. Tulong katuloy ko sa Manila. Doon katuloy ko sa lain. Planeta. Ngayon si Django. Kung ako, lalaki para sa stage. Hindi ko malimot yan ha. 1985. Wala sa lalaki. So, nalipay kong dako. Kaya ginawan kong tiban. As kontrabida sa malimot na drama. Salvador del Mundo. Nalipay kong dako. Nakaubanan mo na sa diri. Gulian. Dia patos Mariani, Mira, si Mira ako, nagpartner na ng gila, kontrabida ako sa mga hospitalan. Lipay kong ako, dawat ko ni Timan, si Timan manigatan akong brief. Yatong idayon na 1995 ang balik ko sa HP, wapa dyan mo kasakay sa HP, wapa dyan mo kasugod ng drama. Yatong idayon na. Pero si Timan nagdaan ko sa stage, gawa. Sige, may biyahis, may tanaw, kami ni Kuya Timan na. Takong madawat nga, Jim, kami ni Tiban, o magkasul sa DWHP. Pasalamat kong dako niya mga ikan. O gano'n di kalintang yan ang kumidyan, maura din eh. Nagkatong kong kumidyan yan, kuduo siya sa lumon. Dungaw siya, maigking. Hindi ko malimot na. Matawag ni linya. Linya naman. Gawa tao pag linya. Pero sa dungaw sa lumon, maigking mo na. Inibuo niya. Ano maigking man? Tapos pagtanaw ka ng lumon, kaya nalimot mo na ipagin ako ng lumon. Sa amin maguli na. So, ulungaw niya na, hindi mong nawa may makita. Oo, kumidyan kita, hindi ko malimot. Maigking ako ito. Ako ko nag-nawa niya. So, dako ko pasalamat ang bigyan ni Board, diba? Board. Panahin siya ng panang Board. Because this year is good. First thing is atong sugaton si pagpakpak si Goliath Alan Nacorda. Inom na tutubig pa. Okay naman tugaw. Ika, tumatang tulog giling. Ako noon na ikaw. Okay, kasulti ba? Okay, kasulti. Pilan ako madawat.
pagmayuli sa mga anak ni mo pa. Wala akong isip na ako yung tinuon ng suon si Mr. Masyode. Pa, kinukuta mo pinagka. Wala akong problema, ikaw matapang ako. Tanan, matoy-portay mo kong pulmon. Salamat sa tanan pa. Salamat yung kayo pa. Salamat kayo. Hindi na kayo makita. Hindi na ko na umahika. Oh, pa. Tuguti ako nga. Ako mawito ng imong awit nga. Kada-recording na ito, inagisa ni mo sa hospital. Imo ginagkatahon. Kita kara, kasiron mong pag-opera, kasiron na ito, recording imo ginagkatahon. Tuguti ko ba nga, ako ning awito para. Ako sa tampon na itong partner na imong kadungan sa tulog ka matay. Dali, o, buhaan lang eh. Ginagawa mo. Ako ba? Ikaw, ang nanangan na ako, okay na. Kaning kataha, akong ngawiton. Mao yun eh, tatahon niya. Nagkikan yun niya, hospital, ika-admit niya. Nag-recording na mo, iya kinikatahon. Balik ko na mo, pati kinugnaw. Mau ini, iya ketahuan ini, recording na mo. Nagkikan dyan, hospital ini kemas niya. Ang adlaw hapit na musayo nga kaninyo layo na ako. At ang kakulpa nindughan ang kamingaw mao'y labing nagari. Inigsugod pagtulo sa yamon, mga dahong laya, mga hulod, mga luha, sama sa tuburan, huway hunong ang pagtubog. Ikaw sa gabi, inigbalon sa kamingaw, labinay akong mapatid, ang tingog sa mga kalaw, inikitid sa silangan, inigsidla sa adlaw, inigpalupan sa mga langgam. Gihandong ko ikaw pa, magpailan po. Salamat sa inyong tanan. Salamat kayo, Kulyat. Okay, sunod. So na